welcome to my channel. My name is Aileen. This is the first video na gagawin ko for the year 2020. Although, hindi ito yung unang video na i-upload ko kasi natambakan na ako ng mga video na kailangang i-edit. Let's all just pretend na lang na New Year pa. Sakayan nyo na yung trip ko, guys. Ngayon lang to. Kaya for this video, i-share ko sa inyo ang aking New Year's resolution / goals for the year 2020. Isa sa mga hilig ko ay ang mag-bullet journal. Pero dahil hindi na ako nakakapag-bullet journal ngayon kasi busy na ako sa pag-film ng video, tapos pag-edit ng video, tapos pag-upload ng video, tapos meron pa tayong Facebook page ngayon or Facebook group na medyo nabibusy rin ako doon. Kaya ngayon, instead of yung mag-drawing ka for bullet journal, ang ginagamit ko na lang ay ang aking passion planner. Pang second passion planner ko na to since nag-start ako na gumawa ng YouTube videos. Kasi medyo napapraning ako kapag hindi nakaplan lahat ng ginagawa ko. Yung goal ko last year, or not just last year, but for the past years, siguro mga 5 years na rin or more, is focused sa passive source of income, sa investments, and savings. Long story short, for the past few years, ang ginagawa ko lang gumawa ng YouTube videos kasi isa rin to sa passive source of income ko. Tapos, marami rin ako mga side hustles na ginagawa maliban pa sa paggawa ng YouTube videos. And marami akong other sources of income maliban sa trabaho na hindi ganon kadaling pagsabay-sabayin pero kayang-kaya. Kaya lang marami akong mga bagay na sinet aside para magawa ko lahat ng yon. Which for me, looking back, is hindi ko naman naiisip na napapagod ako. Hindi ko rin naiisip na I'm missing out of something kasi focus lang ako dun sa goal ko. So now dumating ako sa point na pagod na ako. Nung September 2019, doon siya nag-start. Paunti-unti, nararamdaman ko na parang nabu-burnout na yata ako. Hindi ko lang masabi or nahihiya lang akong i-admit. Kasi for me, pag sinabing burnout, dapat sobrang successful ka na. Kung makikita niyo yung mga YouTubers, di ba, uso sa kanila yung mga nabu-burnout. Pero usually, yun yung mga sobrang taas na nang narating. For me naman kasi, I don't think na meron na talaga akong narating. Nasa first step pa lang ako Kaya every time na nararamdaman ko na nabu-burnout ako, nagsi-step back lang ako ng konti. Tapos, push na naman. Ayan na naman, tuloy-tuloy na naman. Yung buong araw ko, planado talaga yan. Kaya marami akong mga movies na hindi pa napapanood. Especially series. Hindi talaga ako nanonood ng series and hindi rin ako nagne-Netflix kasi hindi ko kaya yung idea na nakaupo ako for 2 hours, nanonood ng movie or nanonood ng series, knowing na meron pa akong kailangang gawin na mas productive. Aside from that, hindi rin ako maalaga sa katawan ko. Hindi ako naglo-lotion, hindi nga ako naghihilod, nagsasabon lang ako ng katawan. Pag naligo ako, 2 to 5 minutes lang yan, tapos na. Kasi ang nasa isip ko palagi, instead na magbabad ako dito sa banyo, instead na mag-scrub ako, maglagay ako ng lotion, tara mag-research na lang tayo or gumawa na lang tayo ng something productive. Ganun ako ka-focus, guys. Last year, September, nagpahinga ako. Hindi dahil sa nararamdaman ko na burnout na ako. Trinay ko na i-push yung sarili ko. Kaya lang nagkasakit kasi talaga ako nun. Kaya hindi rin ako nakagawa ng videos. Pero ilang beses kong trinay na gumawa ng video. So, kahit na nararamdaman ko na burnout na ako, sige, push pa rin tayo. Kaya natin yan. Kaya lang hindi talaga kinaya kasi nawalan na ako ng boses nun. Then, October, bumawi. Kahit burnout pa, hinahatak ko pa rin yung sarili ko na kaya mo to. So, nag-daily uploads ako nun. And ang plano is until end ng 2019, until December, ipupush ko yung daily uploads. Kaya lang nung November, naramdaman ko na naman yung burnout and this time, sabay kami ni Andy Bear na burnout. Kasi hindi lang naman ako yung ganito na masyadong focused sa goal. Si Andy Bear din, yung husband ko rin, marami rin ginagawa ng mga kung anik-anik yan. And nung November, sabay kaming na-burnout. So, sabay kami na, tara mag-sign in tayo sa Netflix, gawa tayo ng account, tapos sabay kami nag-chill-chill lang, ganyan. So, now, for 2020, I came to a conclusion na hindi na muna itong goal na to ang aking ipaprioritize. Ipaprioritize ko muna ang aking sarili, ang aking mental health. Kaya, for the year 2020, ang aking word for 2020. Kung nagbo-bullet journal kayo, alam nyo na every year meron tayong ganon. So, for 2020, for me, it's to slow down. Slow down on everything, including doing YouTube videos. Kaya kung dati nagde-daily upload ako or for the past
year, minimum na 2 videos yung ina-upload ko per week. Ngayon, magiging 1 video per week na lang po tayo. For a year kasi, yung sa loob ng isang taon na gumagawa ako ng YouTube videos, nakafocus lang talaga ako sa growth. And hindi ko talaga na-enjoy yung process. So now, mag-step back ako ng konti. Babawasan natin yung upload para kahit papano, ma-enjoy ko naman ang other aspects ng aking buhay. Pero ang ibig ding sabihin ng 1 upload, 1 YouTube video per week, mas magiging active na ako sa other social media platforms like Instagram. Sa mga hindi nakakaalam, yes, may Instagram account po ako. Hindi lang ako mahilig magpa-subscribe or magpa-follow. Hindi talaga ako masyadong familiar kasi sa Instagram. Kaya hindi ko siya masyadong pinopromote. The plan is, pagdating dun sa workout videos, ilalagay ko na lang siya sa Instagram para hindi ako nahihirapan na mag-edit tapos mag-upload. Meron din po tayong Facebook page, pero yung mga videos sa YouTube is same videos lang rin naman na meron sa Facebook. Kaya lang sometimes kinakot ko siya, tapos yung mga uploads doon super late compared sa mga videos na ina-upload ko sa YouTube. So every time na meron akong upload, una palagi si YouTube, then after 2 to 4 weeks, saka nyo pa lang siya makikita sa Facebook. But, yes, you can follow me sa Instagram at saka sa Facebook page. And meron din tayong Facebook group kung gusto nyo na makatsikahan ako ng mas madalas or meron kayong mga questions. Ayan, meron tayong mga maaasahan ng mga admins and moderators na super active. And baliban sa kanila, yung mga members, mga active rin naman. So, every time na meron kayong question, doon masasagot talaga yon. Next is rest during weekends. Tulad nga ng sinabi ko sa inyo, yung past few years, puro work lang yung ginagawa ko. And wala akong kilalang weekends before. Ang weekends sa UAE is Friday and Saturday. Although sa trabaho ko, wala naman talaga kaming weekends. Pero kapag Friday and Saturday, day off ko, ibig sabihin si Auntie Bear, day off niya rin yun. So magkasama kami sa bahay. Kaya lang, dahil pareho kami na may kung ano-anong mga ginagawa on the side, ang ginagawa namin pag weekends is tumatambay kami sa coffee shop. Tapos dala namin yung laptop namin, tapos nagtatrabaho kami. Ganon yung bonding naming mag-asawa. Kaya for the year 2020, if it's Friday and Saturday, tapos wala naman akong pasok, ibig sabihin wala rin akong gagawin sa loob ng araw na yun kung hindi magpahinga, Netflix and chill with my husband, or to go somewhere na mag-enjoy kaming dalawa. Eto guys, ipapasilip ko sa inyo ang aking planner. So ayan, ang daming plans pagdating ng Friday and Saturday. Wala na siyang laman. Next on the list is ibabalik ko ang pagme-meditate. Last year lang naman talaga ako nag-start mag-meditate. And malaki yung napansin ko na pagbabago pagdating sa mindset ko, pagdating sa yung pagiging mainisin ko na wala siya. And even my husband, napansin niya yon na humaba yung pasensya ko dahil sa pagme-meditate. And basta malaki yung nabago niya dahil sa akin in a positive way. Nagawa ko siya consistently for a few months. Then nung nag-start ako na mag-workout, napagsabay ko siya kahit papano, naisabay ko siya kahit papano sa pag-workout, pero unti-unti ko siyang natanggal sa aking routine. Dati kasi pagkagising sa umaga, nagme-meditate talaga ako. So now, for the year 2020, ibabalik ko ang aking pagme-meditate. Ibabalik ko yung routine ko na kailangan every morning, instead of kukunin ko yung phone ko para mag-check ng Facebook, kukunin ko yung phone ko para mag-set ng timer para mag-meditate. Maliban pa ron, kasama rin sa aking goal ang pag-workout regularly. Hindi naman talaga ako masipag mag-workout, and ang katotohanan, last year lang naman ako nag-start mag-workout. Alam yan nung mga nagpo-follow sa akin sa Instagram kasi naikwento ko yun once. Last year, kung hindi ako nagkakamali, July or August ako nag-enroll sa gym. And masipag lang ako nung simula. Nung October, November, December, hindi na ako nagpupunta nun. October, konting-konti na lang. November, hindi talaga ako nagpunta. Tapos December, hindi talaga ako nagpunta. So, nasayang ang aking membership. Palagi rin akong nasa hotel kung saan merong magagandang gym, pero hindi rin ako pumupunta. Palagi lang akong may talang workout clothes dahil sobrang tamad ko nga. Kaya ngayon, isasama ko sa aking priority ang pag-workout maliban sa pag-meditate. Ibabalik ko yung dating routine ko na pagkagising sa umaga, mag-meditate and mag-workout. More home-cooked meal. Bihira ako magluto, and in fact, hindi talaga ako mahilig magluto, kaya yung mga niluluto ko palaging basics lang. Either basics na steamed, o kaya ilalagay ko sa slow cooker yung pagkain, or
i-oven ko. Maliban dun sa mga yon, more on kain kami ni Andy Bear sa labas. Kasi nga, palagi ako nakatutok sa aking laptop para mag-edit ng videos or dun sa mga other side hustles pa. Kaya now, dahil babawasan ko na yung ganong workload, magkakaroon na ako ng mas maraming time para mag-focus sa pagluluto. Kasi hindi naman healthy na kumakain ka ng kumakain sa labas, diba? Although yung mga kinakain namin, low carb pa rin naman. Kaya nga kami, kapag inaatake ako ng katamaran, palaging dirty ang nagiging low carb na pagkain namin. Kasi nga, nakakatamad kasi talaga magluto. Hindi ko talaga na-enjoy kapag nasa kusina ako. Kaya, ayun. Pero for 2020, ipupush natin yan. Itigil na ang pagkain sa labas. Maliban pa ron, magastos din siya, diba? Ang mura-mura lang naman bumili ng pagkain na lulutuin. Especially for us, kasi diba, salt and pepper lang naman yung seasoning na kailangan mo. Tapos, ayan, low carb meal na yan. So, ngayon, sige, i-push natin yan for 2020. Bawasan na ang pagkain sa labas and more home-cooked meals. And that's basically it. Kung napansin niyo yung aking New Year's resolution for 2020 is nagre-revolve around dun sa idea na 1 video per week na lang yung i-upload ko. Kasi malaki talaga yung oras na nakukuha ng pag-edit ng videos, pag-film, tapos pag-upload ng videos. Hindi siya ganun kadali, guys. Kaya since magbabawas tayo, magiging mas madali ang buhay ko for 2020. And basically, ang gusto ko lang mangyari for the year 2020 at sa mga susunod pa na taon is to take care of my mental health. Kasi dun sa ugali ko na palagi akong merong mataas na goals, na palagi lang ako nakafocus dun sa pag-achieve or pag-complete nung task or ng goal ko, hindi ko rin naman talaga na-enjoy ang outcome dahil after ma-achieve ang isang goal or maging successful sa pag-achieve ng isang goal, pataas rin naman ng pataas yung nagiging goals ko. Hindi ko na-enjoy yung nagiging result and paunti-unti, nagiging unmotivated na rin ako. Hindi naman ako nagsisisi dun sa mga ginawa ko nung past years na halos pahirapan ko yung sarili ko kasi masyado akong maraming task na kino-complete everyday. Nag-enjoy naman talaga ako nung ginagawa ko yun. Kaya lang ngayon kasi hindi na, or wala na ako sa ganoong level ng motivation. Dati kasi mas marami yung mga task na kailangan kong gawin, mas ganado ako. Tapos, nakakatulog ako ng mahimbing every night knowing na ang dami kong task na natapos. Another reason kasi kung bakit ako ganon ka-focused sa aking goals is because natatakot ako na baka maging failure ako in the future. Alam niyo yung mga ganong kapraningan. Ganon ako kasi, guys. Kaya kapag meron akong sinet na goal, ginagawa ko talaga lahat. Kahit wala na akong tulog, okay lang. Basta ma-accomplish ko lang yung goals na yun. And hindi naman talaga ganon ka-worth it yun, guys. Hindi naman worth it na napaparaning kayo para sa future ninyo. Pinaka maganda pa rin syempre kung i-enjoy nyo yung present ninyo. That's coming from someone na medyo praning pagdating sa kanyang future. Kaya eto, na-burnout tuloy ako. Pero kung kakausapin ko yung past na ako, hindi siguro ako mag-a-advise sa kanya na mag-slow down. Kasi okay naman ako before yan. I-enjoy ko naman na goal-oriented ako. So, yeah, wala na akong masabi. Actually, ang tagal ko nang nagsasalita. Ang plano 5-minute video lang, pero napakwento na naman ako. Kung nandyan pa kayo, thank you so much for watching and have a good day.